Alright, what's up mga igala? Latigo Rapper right here. Welcome sa atong programa nga BISDAK Law School. A simple, sabotable Bisaya version sa atong mga balaod, mga igala. Alright. So, kung ano niya ito, simple lang ko niya. Share lang ko sa kung nabawaan ba? Di mo ingon nga expert. Kung nag-skwila lang po kuglo. Kani, review po nila ako. Siyempre, yaw-yaw, tama ka memorize po sa itong yaw-yaw. O na po interesado niyong maminaw, pwede makat-on po mo lang eh. Dili kinanglan law student mo, kay law student mo, kumaon naman mo ani. Siyempre, no, samot na lawyer mo, samot na professor mo slow. Mao nagyug kay mo. Kaya ako sa to mga pareha lang ko dato, kuan lang ko. Gusto lang, interesado lang. Okay? So, na natudugayon magkuha na ta. Pareha na ta ni. Munsa ni. Alright. So, kani mag-istorya tagbalaod nga igala, mag-una gitas pinakataas. No? Ilisod mo nahon na tong ubos, maayong ginang una tagbabaw para makaibaw taon sa basihan ning ubos. No? Unsa may pinakataas nga balaod, sa may kanang ingon na to ba to the highest level gyud ba? No? Muna siya ang konstitusyon. Tawag ni siya og fundamental law of the land kay mo ni gipang basihan gyud sa uban gyud nga mabalaod na to diha, konstitusyon gyud na. Nga ganitay balaod sa itong mga kumpanya, mga eskwelahan, unya kanang mukontra siya sa gisulti sa konstitusyon, di gyud na siya pwede. Palitan sa inyong trabahoan, moingon mo nga ang malit, latuson, dili na siya pwede. Kaya naaman sa ato ang konstitusyon nga dapat respetaran ang dignidad sa mga tao. So, sample na siya. Karon istorya na tas konstitusyon. Sa dili pa ang kanang konstitusyon gyud magsugod, dunay gitawag nga preamble. Unsa man preamble? Sabot yung kuno niya walking before. Sawa pa mulakaw. Comes from the Latin word pre, before, og ambulary, to walk. Pangutana karon nga galang, ano Latin mo ginailang basihan? Bantay mo. Ana gina from the Latin word. Unsa word lang, democracy from the Latin word, Demoskratos. Kay ang kuan yung kuno na mahigala, dili na ingon nga ang Latin kani trivia lang niya. Di mo na ingon ang Latin yung original yun ang kasagaran ng mga lingwahe kuno, di kuno na siya. Kaya kana kunong Latin, part ra kuno na siya gitawag nga Indo-European language family. Pero ang kuan lang ani kuno, sulti sa mga eksperto, tungod kay ang Romans, itong mga taga-Roma sa una, mo kuno ni rule sa Europe for pila ka tuig. So ang kuan na nila, kaya ang taga-Rome, gamit man ang mga Latin, so mo ni sikat siya ba? Siya man ni sikat. So, dili necessary nga siya gi-original kaya napagod ko na yung mga original na una matatakuan, no? So, anyway, kuan na to siya ng trivia lang o karon basahon na to ang kuan ang konstitusyon. Preamble. Right, here we go. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals and aspirations, promote the common good, conserve and develop our patrimony, and secure to ourselves and our posterity the blessings of independence and democracy under the rule of law and a regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace, do ordain and promulgate this Constitution. Sabot ito. Tagsaon na. Ingon sila nga, we, the sovereign Filipino people. So, unsam ng sovereign? Sovereign. Sovereign gina siya pagkuhan English yan. Mukuhan sa tas English yan. Siyempre, yung Bisaya ta na makatod sa ba? So, sayop na may tag sovereignty ha? Di siya maawa? Sovereignty. Sovereignty, gikan na sa word na sovereign. Meaning, supreme ruler kuno ni, free from external control. Sa ato pa, kita magbuot ba? Kita ang gamhanan. Mo gina siya, sabutan ni. No? Free from external control. Sa ato pa, dili ta kontrolado sa mga sa gawas, mga naglaing nasod. Pero wa nag-ingon diri nga free from pressure. Okay, pressure ron kita pa nagsala ba na kani mga nasod nga kusog mo hatag na to. Kuan na sila nga kani kay utangan ra ba mo namo. Sama ra ko na sa mga politiko kun na ba mo utang kabubuton na mo butare mi ha. Ana ra ko na. Style la. Alright. So, areda sa kuan. Mo to siya meaning ato. To the sovereign Filipino people. Build a just and humane society. Ang just, pasabot na, justice. Justisya. Humane. Kanang humane nga igala, civilized. No, ato na lang kung ano example. Ang kanang bitayo ni mong tao,
Ibitay mo gamit ng PC. Inhuman na siya. Muna siya opposite sa human. Gets na? So muna siya, di lang tayo mo eksakto yung kay mga words. So muna siya pasabot na. Okay? Right? Sunod. Sulti dire nga, a government that shall embody our ideals and aspirations. Ang gobyerno kuno, kauban na to, umugiya na to, makuha na to itong mga gusto, mga damgo, mga tumong tuyo, na ba? Promote the common good, no? Para sa kaayuhan sa katawhan. Dili man tuod tanan gyud nga katawhan makabenepisyo, pero at least ang ginahon na mayoridad gyud ba, no? Realistic gyud na, no? Sa realidad di gyud tanan mako. At least kasagaran gyud. Okay? Sunod, ngayon dire, conserve, develop our patrimony, secure to our posterity, and secure to ourselves and our posterity. Sabot ana mga higala, kuan siya posterity, future mo gani siya gud. So kuan ang atong future mo nang nay mga program karon na para na siya sa umaabot, no? Kung mga gipang tanom karon sa agriculture pang gitanom karon di na para karon para mo na umaabot inig ka bunga na niya, di ba? Mo na siya. Mo na kuan ani. Katong giingon ganina patrimony, nagsultim to ganina no, conserve and develop our patrimony. Patrimony kanang unsay nasa tuwa nga resources nato, mga properties nasod, manana na siya. So, simple ang pagsabot, kanina konstitusyon para sa katawhan, para sa kaayuhan sa katawhan. Muna siya. Muna basic the testament. Okay? So, arin na dayon ta. Sa kuan, article 1. Hinapa mas page 5. Ang libro rin. Siyempre, kamaster niya. Tuntuon. Kanya doon ay trivia dahil mga higala. No? Natay gamay trivia dahil. Unsa may nakalahi sa atong preamble sa uban. Kaya uban naso dam sa nganan ni siyempre nanundog rabi ata. Okay. Unsa may nakalahi? Ang uban am sa sila mga ingon quality unsa pa na uban posterity na sa slana. Pero ang ato ra kuno, ang ato ra nga preamble na ay word na love. Na love. Siguro na nga uso kay hugot sa to nang katawa na. Gabo deh. Okay. Namor. Wait. Tinarong kay nana ko sa article 1. Okay. Article 1 ang higal, article 1. The national territory. Section 1, article 1. National territory. The national territory comprises the Philippine archipelago with all the islands and waters embraced therein, and all other territories over which the Philippines has sovereignty or jurisdiction consisting of its terrestrial, fluvial, and aerial domains, including its territorial sea, the seabed, the subsoil, the insular shelves, and other submarine areas. The waters around, between, and connecting the islands of the archipelago, regardless of their breadth and dimensions, form part of the internal waters of the Philippines. Pasabot ato, unsa atong teritoryo, no? Ano na itong word for word, sa ang kanang yuta, ato na teritoryo, Food Pilipinas nga yuta. No? Wala ilabot ang mga embassies lang nasod, kay laham ng teritoryo, consider na extension sila. No? Siya. Kaya mga dagat, dito sa tuwa, kuan na siya. Siyempre, ato na teritoryo. Kaya na Food Pilipinas, river, no? Kanang, atong panganod, no? Kanang babaw. Pilya po sa teritoryo ato. Munang dili pwede mag-agi-agi lang ng mga eroplano sila ang naso diha ug nang hit sa tuwa, no? Kay kuan na siya ato na teritoryo niya. Dili ba pataka og agi sila ha, no? Kana inong mga commercial airlines nanang gid naman sila daan. Mo na makalupad-lupad sila. Kato mga fighter airlines, fighter planes di ay dili ta siya pwede ka dito. So, usapon issue ng national territory ni kala. Siyempre kibaw na ta. Nga unclosed kato sa China, no? Okay, ngano kuno China wag pun muhawa nga giingon naman nga dili to teritoryo nila, no? Apan wa sad to gasulti kuno mo ni giingon mga expert ni ako. Ingon ra ni nila. Kato kuno lugar dito nato. Apil kuno tas atong exclusive economic zone. Sabot na magigala mura bag kitay mo man dito pero dili pasabot nga apil to sa Pilipinas ha. Klaro lang ta kato lugar nga na ang China. Dili to ingon nga apil gyud to nga Pilipinas territory gito or Philippine territory dili
exclusive economic zone lang to nato. So, ug kuan pa na siya, ug ato pa nanghatagag sample dire, aritas ka ng mga hotel, motel o mga lodge, muna ang tag-iya, lain ang tag-iya, no? Pero kita mo gipa-manage. Kanang China diya, mura nag-check-in nga di gyud mo gawas bisag kapila nag-billboy, oy, manam day, dili na ka mo manage re, ana, di gyud lang gawas. Muna sitwasyon na ron, muna dakong kagubot na. Muna na atong sample ba, sample. Okay? So po may mga pangutan na ani. Kana mga barko nga muagi sa atong mga dagat. Bantay mo man sa nay muagi nga kana mga American ship, mga foreign kuan. Kuha na ng mga igala, pwede na sila moagi kay naa may gitawag nga right of innocent passage. Innocent sa ato pa, dili guilty. Ha? Innocent ra. Kay unsa may sample ani nga mag-guilty sila. So tanaw na may mga sample gibutang dito. Pwede mo moagi pero kini inyong mga pambuhaton bawal na siya. Ito be. Page 25 ko na. So, sa huna ka ni kay nindot na ni at least ang cut-off kita ni nakita. Oh. So, kani ang mga bawal mga higala muagi ang mga foreign ships, no? Ato pag ipanag-iya sa mga foreign country dili ato any threat or use of force against the sovereignty, territorial integrity or political independence of the coastal state. Gamit mo mga armas, magpabuto mo, tirahan ninyo mga tao sa mua, Pilipinas, dili bawal na siya. Okay? Exercise B. Ang mga letters din mga igala A to ganina karon B. Exercise or practice with weapons of any kind. Bisag dili mi ninyo tirahan pero mag-practice mo di ang mga gamit ninyo, dili na siya pwede. Gawas og war games ta. Lain sa nga war games na. O kung anong sunod tarong war games. Char. Okay. Bitaw kana manangid sa tadaan na. Di ka pwede magbuot-buot diha. Di mas dagat, no? Letter C. An act aimed at collecting information to the prejudice of the defense or security of the coastal state. Collecting information. Kana siguro na yung mga maniid mo na, no? Mag-reader mo. Down, mga communication. Yung ipang record sa akin na. D. Act of propaganda aimed at affecting the defense or security of the coastal state. Di kikonsura ni propaganda, mga advertisement, no? Affecting the defense of the state. So, kana makaapektas ng depensa, kay ko kakuan ng specific ano sa termo nila. Letter E. The launching, landing, or taking on board of any aircraft. Sa ato pa, kita mo na mga aircraft carrier sa Amerika na yung mga kuan, na yung mga aeroplano ilang dagkong barko, di mo pwede magpalupad anak nila. Naam kay barkong agi na sa tuwa, agi lang mo, ay lang mo palupad sa inyong aeroplano, bawal na siya. Letter F. The launching, landing, and taking on board of any military device. Maura ni. Landing ba mo niya, makuha mo mga tangke kita sa tuwa. Sampo naman. Pwede. Kani, loading or unloading of any commodity, currency, or person contrary to the coastal, fiscal, immigration, or sanitary laws and regulations of the coastal state. Ang mga bisagunsang mga butang, mga bawal ng mga galang. Drugs, siyempre bawal. Letter H. Any act of willful and serious pollution contrary to this convention. Ang mga patakag labay, ang mga foreign ships. Labay kung basura rin, pwede. Letter I. Any fishing activities. Di na siya pwede dahil nga mangisda ang mga foreign ships dito sa ato Ano man, siyempre, ato na isda. Di na ila. Gusto sila, palit sa itong merkado. Pero bitaw mo magpuntuan ba? J. The carrying out of research or survey activities. Ay mo pagbuot-buot of research diha. Yung mga survey, guog di mo mananghin. Any act aimed at interfering with any systems of communication or any other facilities or installations of the coastal state. Huwag po yung mga hacking system communication. Any other activity not having a direct bearing on passage. Isa pa ng mga kuan nila, mga buhat nga way labot sa pag-agi. So, ang punto ka na yung maghala, agi lang mo. Agi lang, ayun mo dagang kuan diha. Dagang buhat, agi. Kausog mananghid bugon sa inyong buhat. Okay? Alright. Manunod siya, national territory. Rin natin sunod, article 2. Siyempre, sa teritoryo din na to, atong laws mo yung kuan, mo apply. Mga criminal din, ari ka.
Sa pero basic lang nagala, lain sa criminal law kaya lain nga session na po na. Kaya rin na po sa Article 2, Declaration of Principles and State Policies. Kani daghan-daghan ni mga gala kay 20 kapin kabuok. 20 ha, 28 na siya kabuok. Arita ko itong article lang, Article 2. Daghan kani siya section. So ganun ta section 1, okay? Article 2, Section 1. The Philippines is a democratic and republican state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Sabot ko noon ni mga gala, demokrasya ta. Democratic. So, unsam ning demokrasya na eh. At ato na isang tungan, unsam gino siya. May nga ta, demokrasya ka ng natay katungod, buhat. Usa po na siya. Pero doon ako nag-upat ka elemento ang demokrasya matulpas na mag-istrito. Number 1. Free and fair elections. Ha? Tinuod ka ni? Free and fair election? Dahil sabutan ni, free ang bugas o free ang kinintos? Ay, maita. Sula. Okay. Pero mo na siya kaniyang magigala. Mga prinsipyo lang siya. Prinsipyo. Hindi mo giningan masunod. Moto yung number 1 kung requirements democracy. Kaduha, partisipasyon sa mga tao sa lahi-lahi ng mga activities, mga programa, yung nana. Kita natin. May mga programa, mapil ng mga tao. Letter C, katulo, protection of human rights. Ay ka, dilema. Senador dilema. Muna siging sangyaw niya, protection of human rights. Mo lagi, limitado sa naingon na to, protection of human rights kay kung tinuod yun yung nisuko lang mga kriminal pag abot sa mga polis, syempre, ang polis mo proteksyon masasiyang kaugalingong human rights so tira. Ang problema lang diha, wag yun ito musuko, lipusil dito, lain na po ng istorya ang igala. O dili sa tanay istoryaan diri, no? Sila ng President Digo nga na bahala. Ako na po. Okay. Basta kay mo to siya, theory lang. Okay. Number D. Number D naman, buang na. Letter D, number 4, day nga, kuhan sa demokrasya. So, rule of law applying equally to all citizens. Rule of law applying equally. Nato pa pareha. Kaya bawa na ko na ada yung reaksyon. Ug pareha pa nga nung dito kuno po sila mga pobre na mga dato. Naghan pa kayo tsurba-tsurba. Ilahan na sa na ilaha. No comment lang ko dito. Siyempre naman sa giingon nga lang nga nothing or nobody, nothing is perfect. No? Di ko amjay perfecto na. Di gamay. Ko anay tanan. At least mo to yung concept. Usab, free and fair elections, participation sa mga tao, sa mga activities, protection of human rights. Apil din ang mga katungod na to ha, human rights tanan, di na yung patay-patay. Katungod na to musulti, katungod na to mo upload, mo istorya tanan, apil ani. Muna, demokrasya ta. Muna natin Facebook. Na, pwede matam ko na. Narabay mga nasod ko na ban ang Facebook. Kauna, China ko na ban ang Facebook. Istorya lang mo tinuod. Okay, letter D, mga to, rule of law applying equally. Tanan citizen. Okay, mga siya, demokrasya. Ingon, Republican state. Ano ng republic? Kuan na siya. Ang definisyon na power resides in elected people. Amo nang ato ang mga kuan diri official gipang elect na to pag eleksyon. Okay? Tada yon, tulad na dayon ta. Nakasulti dito state. Napadiging diri state. Unsa nang state? Mga United States. No? May sa ni makibawta ni mga gala unsa ning state. Ako lang pasahon na. It is a community of persons more or less numerous, permanently occupying a definite portion of territory, independent of external control and possessing an organized government to which the great body of inhabitants render habitual obedience. No? So, muna siya. Ang 4 elements ko na mga tao, people, na teritoryo, katong gisulti na to ganin na national territory, na ay sovereignty. Anis preamble ganin ng sovereignty, kita magbuot diri sa tuwa. Muna siya. O, kapat nga kuan, elemento sa estado, na ay gobyerno. Siyempre, kung saan naman tao ay gobyerno. Muna siya. And then, mudritso na dayon ta sa sunod. Article 2, Section 2. Kung napalis, page 59 ng higala. Layo pag yun. Okay, tara. Basa. Section 2. The Philippines renounces war as an instrument of national policy, adopts the generally accepted principles of international law as part of the law of the land, and adheres to the policy of peace,
equality, justice, freedom, cooperation, and amity with all nations. Okay? So, i-renounce ko na to ang war. Dili kita nang gubat ug mahimo wa tay gubat. Ano na may war on drugs. Lain sa na pero mahimo wala no na to mga gubat kontra sa mga Abu Sayyaf. Mahimo dili ta na bro. Ano mo panagsa nga kinanglan na gina siya pero wala magdepende po na siya sa atong mga liderato ha. Ingon sila nga batong gyud na yan. Gubat ta. No? Bugi na siya. Pero dili po ta maka basta-basta lang kay naigubat lang po tag bisag unsa. No, kita na tayo madakpan atong torturon. Di na siya allowed. Ngano mo dili siya allowed? Kaya nag-ingon ba nga adopts the generally accepted principles of international law. Kaya naam na sa international law mga higala nga bawal ng mga torture o ng mga inhuman nga mga kuan ba? Mga pasakit. International law pod kanang mga ambasador sa atua di na sila pwede ikiha, no? Medyo unfair pero international law na siya. Nay madakpan nato ipang-deport, pil po na siya sa mga balaod. Sunod ani, ingon dre, kibaw naman taon sa ning policy of peace, equality, justice, freedom, kibaw naman taon sa na basic kaya na siya, no? Unsa ning amity with all nations. Kanundong kog amity katong salida ba? Amityville, horror ni, horror. Sabutan ni. Horror. Para mag-chucky na katawa. Doon ba to? Okay, bitaw. Ang amity mga gala, mga friendly, kung na siya. Friendly relations. Mga iba tayo friendly sa ibang mga lason? Sure. Okay, bro. Pansipyo naman. Okay, so, rin na din sa Article 2, Section 3. Sa mga page 64. Ito ang libro doon. Okay. Section 3, kanina medyo paspas na yung mga higala. Civilian authority is at all times supreme over the military. The armed forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Its goal is to secure the sovereignty of the state and the integrity of the national territory. So, ingon, civilian authority supreme over the military. So, labaw kung military civilian. Asam na nato makita ang higala nga kasagaran kita may badlungon sa mga military. No, kita may badlungon ng mga pulis. Adi na military lahat ng pulis ito. Maoras lang. Pero kani ang focus military kay paano ginas lang. Mo ginay pudipinsa sa to ano. Asam ng civilian nakuan na labaw nila. Higala ang pinakataas og ranggo sa military kay ang commander-in-chief. No? Chief. Ayun po ng gwardiya nga chief. Ayun siya. Kaning commander-in-chief no kinay pinaka highest good. Ug kinsa may commander-in-chief? Ang presidente nga usa ka civilian. Duterte civilian na presidente Duterte. Siya may commander-in-chief. Mao na siya. Diri gikan ana. O tanda gani asa man gikan na sa may legal basis ana. Section 3 article. Okay. Section 4 na. The prime duty of the government is to serve and protect the people. The government may call upon the people to defend the state, and in the fulfillment thereof, all citizens may be required under conditions provided by law to render personal, military, or civil service. Mauna ni mga higala na kuan man siya kanang serbisyo man ta kanag sa kita pud mo itawag sa gobyerno para mo apil ug mutabang. Kalau sa amata ni mo kuan, mas amata mo tabang ano sa gobyerno, litan kanang buba. Litan na nga sa bako palayo. Pwede mo tawag ang gobyerno na to, oy pare, lista mo dire. Apil mo, no? Ano mo itong mga salidas gubat sa una mo Eduardo nga gala dagang kay nagpa-enlist mo na mo nilang term na. Kaya na mo ni pasabot na ano. Bisyo ang gobyerno nato at the same time mo serbisyo pud ang gobyerno og pinaglan. Okay? Sunod na ita, Section 5. Section 5, Article 2. Article 2, Section 5. Ano na lang para dili libog, no? The maintenance of peace and order, the protection of life, liberty, and property, and the promotion of the general welfare are essential for the enjoyment by all the people of the blessings of democracy. Peace and order. Diri na musud ang pulis. Ganina, military dito ganina, no? Kato laing article. Kuan sa ito nga article ganito. Article 2, Section 3. Mo to katangin ko nga civilian authority over the military.
lahi na kanay pulis na sa ni. So, peace and order, mo nang na pulis. Do panagsam apil po ng military ana, from primary duty gud mga gala na pulis yun. No? Yeah. Padagsagan kanang labaw na natay mga program, mga sinulo, ug dili gud kaya sa pulis, apil na mga CWTS, OTC, mga kalisod, apil pag mga Boy Scout, di ka may badlong, di mo to, kay mga bata. Luyab to naman sa unay. Okay. Alright. Dito to sa section 6. The separation of Article 2, Section 6. The separation of church and state shall be inviolable. Dapat separate ang church and state kung mga galangan na siya. Kaya di rin usaray church. No? Ako na akus pardo. Pardo church na day. Na may church sa Santo Rosario. Na may church sa Santo Niño. Daghang church. Di ba siya mo ipasabot ha? Sabot church na mga religion na lain man. Muslim, Christian, born again. Siya sabot. So dapat i-separate doon na ang church and state kay para fair ba? Kaya di ba? Sa ingon, di naman gud usa ang relihiyon gud. Pero ang pangutana and the question is, anong na may mga misa sa munisipyo? Na separate man ta ang church and state. Na gani na ako nahibaw-an ko nga mga barangay officials paapilon kuno sa misa sa munisipyo, hindi ko maapil kay pinaltihan para usa unconstitutional man dito nga balaod. Ay, unsa sabta ko ato Nasula. Katuon pa lang ko glow sa una Okay. Proceed na. Section 7, Article 2, Section 7. State policies. The state shall pursue an independent foreign policy in its relations with other states. The paramount consideration shall be national sovereignty, territorial integrity, national interest, and the right to self-determination. Sabot ani mga higala, ug makigrelasyon man ganita sa lain-laing mga nasod, unahon ginato una ang interes sa atong katauhan, no? Una ang ilaha. Siyempre, unahon ginato ang sa mag-una sila. Dato ta no? Wala ta magrelasyon sa lain-laing mga nasod. May pa atong nasod no, makarelasyon lain na kita ni stick to one ra dito. Stick to one ba jud ka? Narabag ingon, bahala ko uyab mo, basta uyab ta. Nakadungog rabi ito ko sa YouTube na pwede ka na ninyo tanahon mga igala. Ako ito ng kanta. Okay. Pero mura to kung naon yun ang interest na sa una ang daing na. Alright? So, Section 8. Article 2, Section 8. Laing papel na niya. Laing papel na. Alright. The Philippines, consistent with the national interest, adopts and pursues a policy of freedom from nuclear weapons in its territory. Sabotable na kayo no? Simple ang sabotable. Mamaya atong tumong. Namdumon, isulti ko na. BISDAK Law School. Simple and sabotable Bisaya version sa itong balao. Simple, sabotable, wala tayong nuclear weapon. Masabot ba na nga ban po ang mga sakyanan nga gada o mga vessel, mga barko nga nagdala o kanang mga nuclear energy? Dili. Okay. Weapons naman ang giing. No? Dili kung ta pwede dawat og mga hugaw nga nuclear nga dala. Bawal sa siya, mga radioactive. Kadaot ng guna, no? Kuan mo ta, i-research sa guna ninyo sa YouTube na mga epekto sa nuclear. Kanay uban, ini panganak sa bata, kuwang kamot, uban po, nubra, anak na. Batik na siya. Okay? Ito yung rason mo siguro yung rasonan ni sa state. Ano ako mausad yun. Okay? Section 9 na ta. Article 2, Section 9. The state shall promote a just and dynamic social order that will ensure the prosperity and independence of the nation and free the people from poverty through policies that provide adequate social services, promote full employment, a rising standard of living, and an improved quality of life for all. Astang induta paminawa. Paminawon. Pero goal man siya. Ka na mga di giringon nga matuman gid ni, pero at least na goal. Sama sa mga relasyon ba nga nasa relationship goals, ambot lang natuman mo musta man sa status atong relationship goals diha. Ito. Okay.
Wish, nakatawa niya. Nakatawa kay. Kuan, bitaw, sabot bitawan yung gigala. Simpulo na nato. Prosperity, asinso, para sa tanan. Free the people from poverty. Ug mahimo lang. Wala siya. Maning kamot. Muna na yung mga job fair. Programa sa mga kuan. Tabang sa mga kwarta. May lang mga panginabuhi sila. Nana, muna siya basihanan ng mga program niya nana. Okay. Section 10, Article 2, Section 10. The state shall promote social justice in all phases of national development. And the question is, what is social justice? Balik din sa mga strong nila. Ang sabi ko nun, social justice. Ano sa meaning? Social justice. Ako mong Asam to? Itong gikuan. Baby, akong i-type po computer. Type ko na kung magalag. Akong basa ako. Nawa mo na noon. Itong the humanization ba? Ato ito basa akong kailan may ito kami noon. Aray. Muna siya. Social justice is neither communism, nor despotism, nor atomism, nor anarchy, but the humanization of laws and the equalization of social and economic forces by the state so that justice in its rational and objectively secular conception may at least be approximated. No? So, kaniding justice, dili niingon pareha sa giingon sa komunismo nga ang estado may tag-iis tanan, mo na ilahang ko ano. So, mo na ilahang theory po, dili siya nana, or kanang despotism. Paano nang despotism ko naman igala, kanang naray ay mga ruler ba kung mura na siya mga oligarch ba ito gamay rin mag-rule nana gamay rin mga hari ba niya uban ulipon lagi mo nana siguro ni di asa akong ingon na di ba ako expert pero ang kuana ni gyud ang punto ani kuana siya kanang mura bag equal distribution of wealth and opportunities and privileges within sa atong society ba equal distribution ato pa dapat ang kwarta na to, dili lang adto Imperial Manila. Mura ba nagi kumukumuan yung Duterte kay lagot sa nang ano naras Manila, nagamay ra kay bahin rin sa boss. Sa ato pa ay pagka kuanas konstitusyon siguro na, pero ambot lang. Pero mo lagi ng federalism na lang gid siguro ta para ma-equal ang ira kay uban ira gamay ra kay madto. Cebu kung nakukno kay gihatag dito sa Manila, ang mauli dito gamay ra kayo. Na, equal ba na? Social justice ba nang naay na? Debatable man ang mga gala. Pero at least ang punto, to siya, equal distribution ba? Naam gani yung ano to, opportunities privilege. Malita na ay health clinic sa city, na po yung mga health clinic sa probinsya. Sample na siya. Tabo man sa Ginoo na. Dili lang gyud kayo nindot ang kuan pero at least na. Okay? Kaya na din sa Article 11. Page like tayo. Article 2, Section 11. The state values the dignity of every human person and guarantees full respect for human rights. Okay? Buta na, dignity, dignidad. Sa English pa, state of being worthy of honor and respect. So, respetado, matagtao. Mao siguro ng dili ta parehas sa mga uban Muslim countries no, na gitawag og public clashing. Grabe tong latiguhon. Latiguhon ka tubangan sa mga tao. Latigo nga sakit ba? Lain po ng latiguhon ka sa kalingaw. Kaya title man na sa akong album sa una. Ang katanaw di mo sa YouTube ng gala. Latiguhon sa kalingaw. Mga kanta na. Mga gilumot ang tagay. Bahalag uyab moves ta uyab ta. X-Men guy now gay later. Hotel Kalibunal. Katul ang kuting. Kana mga kantahan ng gala. Muna siya appeal sa latiguhon sa kalingaw. Pero wala na siya labot rin sa itong leksyon. Ako lang gihirit. Okay. So, mo to wa tay public clashing dre kay makauwaw man. Nagsultim tang respetara na tong tao. No? So, reason lang nila. Dito lang ka section 12, human tani. Article 10, buo na. Article 2, section 12. The state recognizes the sanctity of family life and shall protect and strengthen the family as a basic autonomous social institution. It shall equally protect the life of the mother and the life of the unborn from conception. The natural and primary right and duty of parents in the rearing of the youth for civic efficiency and the development of moral character shall receive the support of the government. Sabot ato, ang pamilya giprotektahan sa gobyerno ug dunay mga
programa ang gobyerno para sa atong pamilya. Daghan tag nakita na feeding program. Apil na siya mga higala. Na mga program nga usara pero daghag igo. Usa na siya kay ta feeding program pwede mo sa naadto sa health. Ma-discuss na nato later sa kanya. Usa pod kaning protect the life of the unborn. So dili bawal ang kuandre sa to bawal ang abortion. No, kung magpakuha, bawal na siya mga higala. Dangin na ninyo siya, muna yung ipangbuhat sa mga, hindi na siya maayo. Louie king bata, no? Sa ato pa, mas maayo pa, magproteksyon bago umaksyon. Okay, lisod na mga higala. Dangin katawa rin, mukha. Alright. Na tayo sa section 13. Kapit na, kung nga na ka. Hindi, tragunin ko ito. Ban, booking ka ni. Yeah, section 13. The state, Article 2, Section 13. Malimut to be complete. Okay, here we go. Article 2, Section 13. The state recognizes the vital role of the youth in nation building and shall promote and protect their physical, moral, spiritual, intellectual, and social well-being. It shall inculcate in the youth patriotism and nationalism and encourage their involvement in public and civic affairs. Basta maingon ganig youth, unsay pasabot? SK funds na yan. SK funds. Paita. Basketball na yun. Balib. Uniform, overpriced. Alright, magkala. Bitaw. Gamit mo yan po na yung ay, dili to gamit ang mga kabuang pero kaya mga programa na mga basketball, sa youth, mga volleyball, mo develop man na sa ilang mga social skills, sa pag-istorya sa ilang mga tao, hinaot po lagi nga dili sa gulag ina mo, imbes atong gipromote atong mga kabataan nga makita nila unsay tinarong ug honest, ang problema ning is kay 20 ra ko to bang edad paduaon mga 30. Ay, baita. Overage klaro kay pila na yan. Pero mo bitaw na siya. Youth nation building So muna kamo mga youth na mo yung mga programa ng gobyerno. Sige. Sagdi lang ng ubang ginagmahin ko. Basta kay mo na siyang hanggang punto. Okay. Kaya na tayo sunod. Section 14. Article 2, Section 14. The state recognizes the role of women in nation building and shall ensure the fundamental equality before the law of men and women. Oh, the law of women and men. Pabor kay women ko naman. Sige, bitaw. Oran siya. Equality ra gyud na. Sabot na og oportunidad sa kuan. Sa mga laki na po mga babae, no? Sa mga trabaho, pwede ang babae, pwede ang lalaki. O depende po na sa trabaho kay may nga tag-alsa pusper, di po kadaog ang babae. Ayaw na lang, may maghidilin diyas kayang kusgan kayo. Hindi sa da pwede. Depende lang po. Okay? Pero at least na equal opportunity. Kay babae kusgan sa kayo, alsa dia. Way kapugong nimo, mo na sabotan ni. Babae ka gusto ka mo drive og tricycle, drive. Nawa na discrimination ng mga gala. No? Mana to siya? Dali to Section 15 na ta, Article 2, Section 15. The state shall protect and promote the right to health of the people and instill health consciousness among them. No? Mana siya? Right to health, PhilHealth. Okay, di ba tayo? Usa po ng PhilHealth actually, usa na siya. Pero usa po ani kanang naay mga medical clinic sa atong mga munisipyo, sa atong barangay. Mo na siya. Pinaka-basic yung kayo ng mga bakuna. Sa example kay ana dito sa barangay Talisay sa Santander na ikonsihal dito Louie Rusiana amtoy pangalan to nang hatag og libre tambal. Sample to siya. Sa promote lagi sa Googling. ito tanda politika bro. Wala siya. Okay. Section 16, Article 2, Section 16. The state shall protect and advance the right of the people to a balanced and healthful ecology in accord with the rhythm and harmony of nature. So, sabutan na, ecology. Saan na siyang ecology? Environment na siya. Kalikupan. Healthful. Layo sa mga sakit. No? So, asam na makita nang i-promote ng mga ni. Nanay mga malimpios daan. Saan na siya? Mana to nga example.
di lalipyuhan, ang sakit kung mag-uwan, ang bahaan din sa tua, no? Kung gusto pa mo dugang impormasyon bahin na ng mga baha sa tua, pwede kaninyo paminawon ang kanta nga Lunok sa Subo. Search lang sa Facebook, search sa tapos YouTube, i-upload po na siya, Lunok sa Subo. Okay. Here we go. Kanayon na ta. Article 2, Section 17. The state shall give priority to education, science and technology, arts, culture, and sports to foster patriotism and nationalism, accelerate social progress, and promote total human liberation and development. Okay, sabot ito, dako ng budget sa education. Kaya maumanay, mga training ground sa mga tao nga ni-graduate pohon, manrabaho, muhatag og buhis. Okay, di bitaw mo bitaw na rason siguro nga dako kay budget ang education, no? Siyempre, books, libro, chairs, puranan, pag-ayaw kas mga eskwelahan, mo na siya. Kuan pud kanang programa pud nga pantawid, no? Tagaan ato mga kaning isuuna na to nga naglisod gamay, pantawid para maka-eskwela gid ang mga bata. Kung pangutana na lang ron og nalista bagid tanan ning pantawid kay naa ba giingon ra ba kuno nga wa malista sa pantawid kay kontrapartido. Ita. Sulah. Okay. Padaya ta. Tikal. Sos, tadyan. Buka lang ninyo. Ano man taong anak mo? Tuluan ta mo simbahan ng tinarong. Alright. Kaya na ta sa 18 mangyala. Article 2, Section 18. The state affirms labor as a primary social economic force. It shall protect the rights of workers and promote their welfare. Proteksyonan ang mga trabahante o mga katungod sa mga trabahante. Ato pa, dangan na ninyong contractualization. Ayaw dugay-dugaya ang last pay. Ayaw pataka og term sa mga trabahante labaw nagnaa pa sa ospital kay makabayad bug 200,000 ana. Muna ni tabos kung kauban sa call center mga gala. Dili na to nganlan pero muna ni tabo ang kompanya sa call center sos. Ila pa to kay padayog trabaho, ila ra masweldo ato, no? Karon bayad na 200,000 na noon. Na human mo diha. Wa pa siguro na ilabot sa abogado. Kaya abogado. Okay, sunod. Sa example na to ana. Ayaw mo pangharas sa mga chicks na empleyado. Diskarte lang tarong, sir. Lisod na kayo na yung dito on, sir. Kaya makiha ka nag-harassment, sir. Okay. Basta muna siya mga igala. Fiksyonan ng mga katungod sa trabahante. Okay. Kari na ta sa Section 19. Ano to? Hapit na. Last na nga papel. Hapit na man. Article 2, Section 19. The state shall develop a self-reliant and independent national economy effectively controlled by Filipinos. Kuha na ni mga gala, kanang muna na ibalaot sa ito, ang mga foreigner, di yun na sila ingon nga makatag-iya yun ko ano? Makatag-iya yun nga sila ra sa mga korporasyon, doon na limit ba? Di lang kumukuhaan pilang limit, kaya huwag kukbaw. Kuhaan advance naman na. Sa kung giingon ganyan, pagsugod yun sa itong programa, mga basic rabi na ako, nabawaan ng taon, nag-share lang po na ako, no? Usa po na, mo ni siya nga controlled by Filipinos. Usa di ane, bantayan na to, ang uban mga foreigner, marunong kayo, mudami na sila, managitawag og dami mga gala, kanang gamit sila og mga Pilipino, baka mo kuntahay tag-iya, pero ilaha gud no? Palahitan, kanang uban, nga mo itag-iya lansa o barko, unya tungod kay gibawal, mangita slag lain pa nga nilang gamiton, mo kunuhay tag-iya atong lansa, ilaha gud. Dami, ano lang ta, bawana! Alright. Muna to siya. Arin na din to Section 20. Article 2, Section 20. The state recognizes the indispensable role of the private sector, encourages private enterprise, and provides incentives to needed investments. So, gi-promote ang private sector kaning incentive wag may mga programang gobyerno mo hatag og mga loan siguro sa katong bagong negosyo pero kani di pa kay konsuito din dapita. Ang punto lang kuan gyud ni na to nakiknabangay ang gobyerno sa atong mga private nga company, sa private school, mga private nga trabahoan. Lain po ng private dapat sa imol kay kuan mo mga private perkulon na ruta na siya lain ni sa mga ibsabutan ni.
Okay. Sige, padayon ta. Section 21. Article 2, Section 21. The state shall promote comprehensive rural development and agrarian reform. Kato na yung mga agriculture programs mga igala. Seminar, mga libre liso, sa pa na din ha, sa pagtanom, hatag og mga worm, sa agriculture na siya. Article 2, Section 22. The state recognizes and promotes the rights of indigenous cultural communities within the framework of national unity and development. So, muna siya ang mga kanang mga tribu ba na pa, may mga tribu gidag mga minority, respetaran po na sila o giapil na sa mga benepisyo na to. Ang benepisyo ng munisipyo, siyempre, apil po na sila o ato nang respect. Alright? Aray na ta sunod. Article 2, Section 23. The state shall encourage non-governmental, community-based, or sectoral organizations that promote the welfare of the nation. Sabot, i-encourage ang mga NGO. Sabotan i-encourage na to ang mga napulis. Encourage ang pork barrel. Di ko ano yung magigala. Tinarong nga mga NGO ba? Nabi mga tinarong mo. Nalang siya gihiwi. Sama ragos mga tao ko. Na yung mga tarong na po hiwi. Narago na siya. Okay, so aray na ta. Section 24. Article 2, Section 24. The state recognizes the vital role of communication and information in nation building. Sabot na. Muna atong vital role of communication and information na mga social media, mga media, no? Ipa-communicate ang mga information niya. Wala tagibawal. Okay lang. Pero ay lang pupupatakag post kay ba pa nagsamakiha punta, no? Cybercrime, mga higala. Cybercrime. Alright. Ayan ta, Section 25. Kumain lang. Pila na lang ni. Okay. Article 2, Section 25. The state shall ensure the autonomy of local governments. Una na siya ang mga barangay makahimo po og ordinansa o mga balaod, mga programs, no? Ito, sa pa na din na, takaglabay, pinaltihan mo. Pero naala po yung limit. Sa barangay, 1,000 na may limit. Kuhaan penalty ba? Maingon mo, 2,000 ang penalty sakpan basura. Di na siya pwede. Yan nasa itong balaod limited ra. Mo lagi na ikatungod ang barangay o munisipyo mahimo og mga balaod. Balaod sa ilara pong lugar. Muna, usap po nas limitasyon. Inyo ra pong lugar. Sa Santander, mahimo og balaod dito. Maabot rin syudad sa Sugbo. Pa labot. Okay? Denta sa Section 26. The state, Article 2, Section 26, the state shall guarantee equal access to opportunities for public service and prohibit political dynasties as may be defined by law. Okay. Way problema itong una, katong ingon, equal access to public service. Kaya murag, naman ni karon, ganahan ta madtog City Hall, Capitol, makadto man ta. Way problema na. Pero kini noong giingon nga, prohibit political dynasties. Prohibit political dynasties gyud. Ay, ambot. Pero hela mo na ilang gisumpayan dayon. Prohibit political dynasties as may be defined by law. Kaya nga no ilang manggibutang sumpay. Kay may law nga ga-prohibit. Anak, marunong nga gini mga tawahan na. Woo! Siyempre, ang gabuhat anang balaura, mga taga-dynasty raman pod kasagaran. Ikin sa menas Congress ug Senado, di ba? Mga membro ra pod dynasty. Munang butang-butang kunuhay, prohibit political dynasties as may be defined by law. Di ay nga walay law. Muna diha. Oligarch. Muna nga gala mo na lagot kis digong tito digong nga oligarch ya. Alright. Dito na kaya pito mo man. Alright, Section 27, Article 2, Section 27. The state shall maintain honesty and integrity in the public service and take positive and effective measures against graft and corruption. Kailangan pa ba kumukomenta na? Okay. Pero change is coming na. Change is coming. Bantay mo. Okay. Ari na ta. Last na. Section 28 na ta.
Article 2, Section 28. Subject to reasonable conditions prescribed by law, the state adopts and implements a policy of full public disclosure of all its transactions involving public interest. Ano ni freedom of information ng igala? Sikreto. Why sikreto di ay? Kaya makita dito sa publiko ang mga gastos ng gobyerno. O mo na nindot, at least makibaw tag yun sa inyong kwarta diha. Sa bulsa lang ninyo diha. Kami diri Louie, kapoy kay trabaho. Bian pa ta duty kadlawon, kuyaw pa kay tanan diha. Bulsa lang inyong kwarta. Larong niya. Pero bitaw, moro to siya punto. Katong mag-alam mo to last sa Article 2, 28 kabuok, no? Naganda-ganda tag na-discuss, preamble, katong uban, laot na amoy nakatunan, dili man to, ingon nga, laom jud kayo, kay sa akong gisulti na, dili man ni siya low class gyud, no? Kay low class, bayad tag tuition, diha, mahal kang tuition. Nato basic lang na basic. Gusto mo, research pa gyud mo, naraman po sa internet, kung sindot gyud to, mas pilag low, makakaya lang. Mahal-mahal gyud siya, kung bitaw, tagbaw, ano yun, pero sige lang. Bawi rin ito po. Ang importante yun, makatabang sa itong isig katao ba? Daog, tabangan sa kulti. Daog, sila. Alright, so, salamat once again. Ini si Latigo Rapper. O, kini ang atong programang BISDAK Law School. A simple and sabotable Bisaya version sa mga balaon.